Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sangay. Taong 1977, Daraitan, Rizal. Bilang isang antingerong may malalim na karunungan, hindi naging maganda ang buhay na pinagdaanan ni Sangay. Walang araw na hindi siya sinusubukan ng tadhana sa puntong umabot na ito sa ilang beses na pagtangka niya sa kanyang buhay. Ayon sa kanya, ang pagiging isang antingero ay maraming kaakibat na tungkulin at sakripisyo. Dahil sa pagmamahal niya sa aral na tangan niya, natutunan niyang magtiis at kalimutan ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa pamamagitan nito, alam niyang mabubuhay siya ng panatag at walang pagsisisi sa anumang bagay na meron siya. Hindi na rin siya nag-iisip ng tungkol sa kaligtasan ng kanyang pamilya, kaya kahit nag-iisa, panatag siyang gumising sa araw-araw. Kagaya rin ng maraming antingero, nakatira si Sangay malayo sa mga ito. Wala siyang kapasidad sa panggagamot, kaya piling mga tao lamang ang nakakakilala sa kanya. Naninirahan siya noon sa paanan ng isang bundok kung saan merong mataas na talon. Tahimik at payapa ang lugar at sa loob ng 6 na taon niya roong pananatili, wala siyang naramdamang kakaiba maliban na lamang sa pag-iral ng mga elemento malapit sa tirahan niya. Di naman niya pinapansin ang mga ito, lalo pat pangkaraniwan na para sa mga nilalang na yon ang manirahan sa ganoong paligid. Ipinagpapasalamat niya rin ito kahit papaano, gawa ng sa pamamagitan ng mga ito, nararamdaman niyang hindi siya nag-iisa. Kalaunan, nang makilala na niya ang mga engkanto, isa-isa niya na itong naging mga kaibigan hanggang sa maging matapat niyang mga tagasunod. Yung iba pa nga, para hindi na mawalay sa kanya, pumuspos ito ng katawan ng isang hayop upang nasa malapit lang ito sa kanya anumang oras at pagkakataon. Ang iba namang walang kapasidad na sumapi, inililipat mismo ang kanilang tahanan sa pundasyon ng bahay ni Sangay. Ang ganoong pamamaraan ng mga ito ang nagbigay daan upang mas mapalapit pa sila sa mga antingero. Dagdag pa niya na, bawat mga kaibigan niyang engkanto may isang pinunong sinusunod. At yun ay ang diwata ng talon na siya namang una niyang naging kaibigan. Lalaki ang diwatang yon, kaya hindi na naging mahirap na magkasundo silang dalawa. Katunayan, nung pumasok ito sa kanyang katawan, nang hikayat na rin yun ng iba pa para dumami ang bilang nila sa lugar. Magmula noon, nagkaroon ng saysay ang buhay ni Sangay. Ni minsan, hindi na niya tinangkapang magpakamatay dahil alam niya sa kanyang sarili na meron na siyang bagong pamilyang masasandigan. Ikinatuwa naman yon ng mga engkanto, kaya patuloy itong namuhay alinsunod sa sarili niyang kagustuhan. Lumipas pa ang mga taon ng kanyang pananatili, naging maayos naman ang lahat. Sa lugar kung saan siya nakatira, wala na halos siyang pinoproblema. Pagkain, napapatubo ito ng isang araw ng mga kaibigan niya. Sa tubig naman, kumukuha siya sa talon na siya namang nililinis ng diwata bago niya inumin. Nadaragdagan din ng araw ang buhay niya kapag umiinom siya nito, kaya nagkaedad si Sangay na walang kahit anumang karamdaman sa katawan. Ayon pa sa kanya na, ang buhay na tinatamasa niya noon ay hinahangad niyang hindi na magbago pa. Ngunit habang nadaragdagan ng taon, patuloy ding dumadami ang mga kalaban sa labas ng sakop niyang lupain. Noong una, hindi niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Subalit, umabot na noon sa puntong maging siya man, nagagawa na nitong maapektuhan. Dahil dito, lahat ng mga nilalang ng kadilimang napapadpad sa loob ng kanyang lupa, walang takot niyang pinapaslang. Bagaman napapatay niya lahat, hindi niya maipagkakailang may mga saksi sa kanyang ginagawa. Kalaunan, nang makarating na ito sa mga nilalang na tinuturing siyang isang malaking banta, dito na yun nagsimulang magsulputan sa kanyang tahanan.
Bawat araw, nagpapadala ito ng mga mensahero hanggang sa makaharap na niya mismo ang pinuno ng isang angka ng mga aswang na nagpapakalat ng mga alaga nitong sigbin sa kanyang lupain. Base sa pagkakatanda ni Sangay, gabi ng Biyernes nang magkaroon sila ng komprontasyon. Naghahanda na rin sana siya noong matulog pero bigla siyang ginambala ng mga laman lupang nagbabantay sa bukana. Pagkarinig niya sa ulat ng mga ito, dali-dali naman siyang nagsindi ng sulo, sabay tungo sa lugar na tinuturo. Nang marating niya ang nasabing hangganan, dito niya nakita ang isang gabunang matanda. Sa una nilang pag-uusap, naging maayos naman ang trato nito sa kanya. Ngunit habang tumatagal, tila bang nagkakaroon ng paninindak mula sa mga katagang binibitawan nito. Dahil sa pangyayari, hindi niya maiwasang maging alerto, lalo pat ramdam niyang ang mga kasama nitong nilalang ay nagtatangan din ng mataas na kalibre ng kapangyarihan. Matapos naman itong makapagsalita, dito na siya sumagot ng mahinahon. Sinimulan niya ito sa pagpapakilala kasabay ng kanyang mga dahilan kung bakit niya pinapatay ang mga ito. Mariin din niyang binalaan ng matanda na hindi siya mag-aalangang pumaslang muli ng mga sigbin kung sakali mang pumasok itong muli sa kanyang lupain. Dahil sa kanyang sinabi, imbis na ituring ito bilang seryosong banta ng matanda, tumawa lang naman ito sa harapan niya. Sangay kaibigan, nakakalimutan mo na atang karamihan sa mga baryo malapit sa tirahan mo, pagmamay-ari ng mga kauri ko. Mangilan-ngilan na lamang kayong mga antingero na hindi pa namin nagagambala. Kung gusto ninyong ituloy ang inyong mga nakasanayan, wala namang problema. Basta ang hiling namin para hindi tayo magkagulo, layuan mo ang aming mga alaga. Maaring nakakapasok lang sila sa teritoryo nyo nang hindi sinasadya. Pagkalahad naman ito ng mga kataga, bakas sa mukha nitong hindi maipagkakailang panlilinlang. Makalipas pa ang ilang minuto, mahinahon namang sumagot dito si Sangay nang, "Hindi maaari ang pabor na hinihingi mo. Magalit na kayo kung magagalit kayo. Basta lahat ng makakapasok dito, magwawakas ang buhay sa kamay ko. Alam ko ring hindi nagkataon ang mga sinasabi mong yan. Pinapahiwatig mo bang mangmang ako na walang kaalam-alang pagdating sa ugnayang meron kayo ng mga alaga ninyo? Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Magbigay galang ka sa mga nakakataas sa inyo." Pagkasambit naman niya ng mga kataga, bigla namang nagsiangil ang mga kasama nitong aswang. Maya-maya pa, nang akmang tatawid na ito sa hangganan ng kanyang lupa, nagsimula namang magpakita ang kanyang mga kaibigan. Lumabas na rin sa kanyang katawan ng diwata na namamahala sa talon at kalapit na gubat. Pagsilay naman ng mga nilalang sa wangis nito, hindi nila maiwasang makaramdam ng matinding pagkasindak. Normal lang naman yon para kay Sangay, lalo pat maestro ng mga elemento ang diwata na naging kaibigan niya. Kilala rin ito sa pangalang Kimat, na kilalang nakikipaglaban sa mga taong may matataas na antas ng karunungan. Matapos naman itong masilayan ng mga aswang, dito na sila nagsimulang makaramdam ng paninindak. Alam kasi nila kung gaano kalakas ang kapangyarihan ni Kimat, lalo pat may taglay itong kapamahalaan sa mga kulog at apoy sa lupa. Matapos naman itong magpakita, dali-dali naman yung bumalik sa kanyang katawan. Dahil dito, wala nang nagawa ang namumuno sa mga nilalang, kundi ang umatras. Imbis din na ipilit pa ng mga ito ang kanilang nais, bigla na lang yung umalis ng walang anumang pasabi sa kanya. Paglayo naman ng mga nilalang, agad naman siyang bumalik sa kanyang tahanan. Akala ni Sangay, dito na magwawakas ang lahat. Pero lingid sa kanyang kaalaman, ito pa lang ang simula ng kaguluhang kahaharapin niya. Kinabukasan pagising naman niya, nakita niya ang dalawang lalaking nakaupo sa upuang ginawa niya malapit sa puno ng santol. Dahil dito, dali-dali naman siyang bumaba para kausapin ang mga ito.
Unang silay pa lang doon ni Sangay, alam niyang espesyal ang mga taong yon, buhat sa mga buhay na agimat na kanilang suot. Inaasahan din niyang antingero ang mga ito, kaya hindi niya mapigilang makaramdam ng matinding kagalakan. Paglapit naman niya sa mga panauhin, una niya itong niyaya na uminom ng masarap na kape. Siyempre, nang marinig naman ng dalawa ang kanyang alok, hindi naman ito tumanggi. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay niya, marami siyang itinanong dito ukol sa kanilang pagbisita. Para sa kanya kasi, nakapagtataka ang pagbisita ng mga kapwa niya antingero sa pamamahay niya. Bilang kauri rin ng mga ito, aminado siyang hindi siya bibisita sa ibang bahay nang walang anumang kailangan. Matapos naman itong marinig ng dalawa, dito na ito nagsimulang maglahad ng kanilang mga hinaing. Nakayukuring ipinagtapat ng mga ito ang kanilang problema at ang mga rason nila kung bakit sila napabisita sa kanya. Pagtatapat pa ng isa na, nakita nila ang nangyari kagabi, dahilan para maglakas loob silang hanapin ito. Dagdag pa nito na, hindi nila sukat akalaing may nakatirang antingero malapit sa talon na nagtatangan ng kapangyarihang kayang palayasin ng mga aswang na hindi gumagamit ng anumang dahas. Unang beses silang makasaksi ng ganon, at alam nila na nangyayari lamang ito kapag alam ng mga nilalang na hindi basta-basta ang kanilang kalaban. Nabanggit din ito sa kanya na ang matandang nakausap niya noong gabi ay marami ng pinatay sa hanay nila. Bukod kasi sa napakamakapangyarihan nito, wala rin itong awa sa mga antingero. Basta, kapag natunugan ng nilalang na may sumasalansang sa mga nais niya, ito na mismo ang kikilos para tapusin ang mga banta. Isa rin sa pinakaayaw nito ay ang pagtulong nila sa mga biktimang natitipuhan nitong kainin. Nang marinig naman ni Sangay ang salaysay ng dalawa, tila bang nagkaroon siya ng interes na makisali sa ganoong sigalot. Yun nga lang, para maging matagumpay ang kanyang plano, kinakailangan niya roong masangkot nang hindi gumagawa ng anumang kilos. At para makamit ito, kailangan niya ang tulong ng dalawa. Ganun ba? Sige, tutulungan ko kayo pero sa isang kondisyon. Papuntahin niyo sa akin ang kanyang biktima. Sa ganung paraan, matutulungan ko siya. Tingnan natin kung may kapasidad ang demonyong yon na tumapak sa lupa ko. Huwag rin kayong mag-alala. Sa sandaling sinunod niyo ko, saklaw na kayo ng aking proteksyon at pag-iingat. Kung talagang hangad niyo siyang mamatay, gawin niyo ang mga sinasabi ko. Pero kung hindi, pasensya na. Hindi ako maaaring pumasok sa gusot na ginagawa ninyo. Matagal na akong labas sa problema ng mga tao at naninirahan ako rito para sa kapayapaan ng sarili kong kaluluwa. Dahil sa kanyang mga sinabi, walang pagdadalawang isip naman itong sumang-ayon. Wala man silang kaide-ideya sa eksaktong kakayahan ni Sangay. Malakas ang kutob nila na yon ang makakatulong para matuldukan ang kanilang mga problema. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pakikipag-usap, agad naman silang nagpasalamat habang nagpapaalam na aalis na. Di naman niya ito pinigilan, lalo pat may mga gagawin din siya. 2 araw ang lumipas, nanatiling walang paramdamang dalawa. Akala noon ni Sangay, tumigil na ito sa ibig nilang mangyari, kaya minabuti naman niyang kalimutan na ito. Bagaman mataas ang kagustuhan niyang tumulong, alam niyang wala siyang magagawa, lalo na kung ang mga taong tutulungan niya walang lakas ng loob para magsakripisyo sa tulong na inaasam nilang makamit. Nang maramdaman naman ni Kimat ang hinaing ng kanyang puso, dito na ito nagsimulang magbigay ng payo. Kung ang diwata lang ang masusunod, nais nitong mamasyal siya sa mga karatig baryo upang maiparamdam sa mga kalaban nila ang kanyang kapangyarihan. Dagdag pa nito na, yun lang ang paraan kung talagang may hangarin siyang tumulong. Subalit, pagkarinig naman ni Sangay sa sinabi nito, hindi siya sumang-ayon. Anya, tapos na siya sa ganoong estado ng buhay niya, kaya tutulong na lamang siya kapag may taong personal na lumapit sa kanya. Mariin din niyang inilahad
Hindi siya nanirahan sa lugar na yon para magbigay ng proteksyon sa mga tao. Alam niya kasing may kanya-kanyang tadhana ang mga ito. At ang mga tadhanang yon ay hindi niya dapat pang pakialaman. Aminado rin siyang nakatuon ang kanyang atensyon sa pagligtas ng kanyang kaluluwa upang sa panahong kaharap na niya ang kamatayan, wala siyang pagsisisihan. Nang marinig naman ito ni Kimat, bigla na lamang itong nanahimik, gawa ng naalala nito ang mga una niyang sinabi bago sila naging magkaibigan. Sa puntong yon, hindi na rin ito mapigilang mas humanga pa sa kanya dahil sa tinagal-tagal ng kanilang pagsasama, hindi siya nito nakitaan ng anumang pagbabago. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang bumalik sa loob ng bahay niya para kumain. Masaya rin niya roong hinintay ang paglubog ng araw hanggang sa lumalim na naman ang gabi. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, wala namang inaasahang bisita noon si Sangay maliban sa mga sigbin na umaaligid. Dahil sa dami ng kanyang mga napatay, napansin niyang hindi na nagtatangka ang mga ito na pumasok sa kanyang teritoryo. Ngunit pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, habang nakaidlip na siya sa kanyang higaan, may narinig siyang bulong ng mga duwende ukol sa mga taong tumatakbo papalapit sa kanyang tirahan. Dagdag pa ng mga ito na hinahabol ito ng grupo ng mga aswang, kaya kinakailangan niya yung maabutan ng tulong sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman ni Sangay ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumayo sa baykuhan ng lampara na nagsisilbi niyang liwanag buong magdamag. Paglabas naman niya, alinsunod sa direksyong itinuro nito, narating niya ang lugar na nasa harapan lang ng baryo. Pagsilay niya sa gitnang bahagi ng patag, nasipat niya ang isang pamilyang tumatakbo, pilit na humihingi ng tulong. Sa likurang bahagi naman ng mga ito, naroon ang mga malalaking kalabaw at iilang mga asong walang patid na nakabuntot. Bawat isa naghihintay ng pagkakataon na masunggaban ng kanilang mga biktima. Nang masipat naman ito ni Sangay, agad naman niyang tinawag si Kimat. Pinasundo niya yon sa diwata na hindi nakikita ng pamilya, dahilan para mapatigil at masindak ang mga nilalang na nakabuntot. Pagtigil naman ito ilang metro ang layo sa kanyang kinaroroonan, mariin naman niya yung binalaan ukol sa mga mangyayari kung hindi sila susunod sa kanyang nais. Dagdag pa niya na wala siya roong ititira at wala rin siyang pakialam kahit magalit pa ang namumuno sa kanila. Matapos naman niyang makapagsalita, ramdam niya ang matinding takot ng mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, imbis na magpatuloy ito, para itong mga asong naduwag. Kung saan-saan yun sumuot, hanggang sa mawala na ito sa kanyang paningin. Nang mapansin naman yun ng pamilyang hinahabol, agad naman yung lumapit sa kanya, kasabay ng taus-puso nitong pasasalamat. Naitanong din ng padre de pamilya kung siya ba ang taong tinutukoy ng mga albularyong kakilala nila na nakatira sa bundok malapit sa talon. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, doon niya napagtanto na hindi tumigil ang 2 albularyo na matupad ang kahilingan nilang masangkot siya sa problemang kinakaharap nila. Aminado rin si Sangay na maaaring magdulot ito ng panganib sa kanilang mga buhay, kaya ora mismo nagpadala siya ng mensahe sa mga ito sa pamamagitan ng mga laman lupa niyang kaibigan. Pagkatapos, dinala niya sa kanyang tahanan ng mag-anak para mabigyan ito ng matutuluyan. Inabisuhan niya rin yung huwag mahiya sa kanya dahil lahat ng kailangan nila nasa lugar na niya. Nang marinig naman ito ng mag-anak, taus-puso naman yung nagpasalamat. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito na inilahad ng mga ito ang tungkol sa kasalukuyang problema ng kanilang pamilya. Ayon sa lalaki, ang 3 nilang anak ang napiling susunod na alay ng gabunan ng mga aswang. Mag-iisang linggo na rin sila nitong binibisita para lamang maisuko nila ng payapa ang mga supling nila. Ngunit bilang ama, hindi siya sumunod sa nais mangyari ng mga ito.
Sa halip, pilit niya itong kinumpronta hanggang sa magkaroon na ng mga banta ang buhay nila. Nang malaman naman ito ng mga albularyo, nag-usa itong tumulong at dito na rin nila nalaman ang tungkol sa pag-iral ng antingero na naninirahan sa paanan ng bundok malapit sa talon. Pagtatapat pa nito na, kahit nasa bingit na ng kamatayan ng buhay ng mga albularyong yon, walang sawa itong nagbigay ng tulong sa kanila. Nung umalis nga sila ng baryo, gumawa pa yun ng paraan para lamang mabigyan sila ng karagdagang oras na kanilang kailangan. Malakas din ang kutob ng lalaki na sa kanilang pag-uusap, hindi malabong nasa alanganing sitwasyon na ang kalagayan ng mga ito. Nang marinig ni Sangay ang sinabi ng lalaki, inabisuhan naman niya yung maging kampante at wag nang alalahanin ng mga bagay-bagay. Huwag kang mag-alala. Sa oras na marating ng mga duwende ang kinaroroonan ng mga tumulong sa inyo, makakarating sila rito ng ligtas. Sa ngayon, unahin na muna ninyo ang inyong mga sarili. Magpahinga kayo ng maaga dahil bukas titingnan ko ang kalagayan ng inyong mga anak. Hindi ako kumbinsidong walang ginawang karumal-dumal ang mga ito sa inyong mga bata. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman siyang lumabas ng silid nang sa gayoy magkaroon ito ng panahon para sa kanilang mga sarili. Pagpatak naman ng sumunod na araw, maaga niya pa itong binisita para malaman ang kalagayan ng mga anak nito. Sa pagbukas naman niya ng pinto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 3 batang namumutla na habang walang patid na pinupunasan ng mainit na bimpo ng mag-asawa. Unang tingin pa lang doon ni Sangay, alam niyang hindi na maganda ang nangyayari sa mga bata, kaya agad naman niyang hinawi ang dalawa para matingnan ito ng malapitan. Habang ginagawa niya ito, mariin niyang inabisuhan ng mag-asawa na huwag ipagsawalang bahala ang anumang hindi pangkaraniwang nangyayari sa mga bata. Marahil akalain nila itong isang simpleng sakit lang, pero malakas ang kutob niya. Nakagagawa nito ng sumpa ng gabunan. Upang mas maging mabisa naman ang kanyang gagawin, sinimulan niya ito ng isang taimtim na dasal. Matapos nun, agad siyang kumuha ng kandila at isang supot ng asin. Bawat kandila, inilagay niya malapit sa higaan ng mga ito, at ang mga asin naman, nilagay niya papalibot ng higaan upang magsilbi itong pananggalang. Sa pamamagitan kasi ng ganoong ritual, mapipigilan niya ang anumang binabalak ng mga aswang, kagaya ng paghugot sa kaluluwa ng biktima, pagsapi sa kanilang mga katawan, at kung ano-ano pang abilidad na maaaring maglagay sa panganib sa buhay ng mga bata. Nang maihanda na rin niya ang lahat ng kanyang mga kailangan, muli siyang nagdasal upang pasukin ang mga katawan nito. Sa ganoong paraan, mas madali niyang mahanap ang pinagmumula ng kanilang mga karamdaman. Pero bago niya gawin ang ganoong hakbang, sinigurado niya munang nakaalerto ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Inabisuhan din niya ang ama ng bata na magbantay sa labas upang matawag ang mga taong inaasahan niyang paparating sa bahay niya. Pagkatapos nito, tinuloy-tuloy na niya ang kanyang ritual hanggang sa mapadpad siya sa parte ng kaluluwa ng bata kung saan nakitaan niya ng isang maliit na butas na nag-uugnay sa kaluluwa ng nilalang na gumagawa ng kanilang mga karamdaman. Pagpasok niya sa loob, dito niya nakita ang 2 espiritu ng matandang gabunan na nakaluhod sa harap ng isang itim na rebulto na inaapuyan gamit ang 2 kandila. Sa estado ng mga ito, alam niyang nasa kasagsagan nito ng pagsasagawa ng kanilang mga ritual. Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali naman siyang nagtaas ng bakod at puder, sabay pakita sa 2. Nang mapansin naman ng mga nilalang ang kanyang presensya, bigla naman yung napatahimik sa pagdarasal. Lingon ito ng lingon, ngunit sa hindi malamang dahilan, di siya nito nagagawang masilayan. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng matanda ang ganoong presensya, dito na ito napilitang sumigaw. Sino ka? Alam naming nandiyan ka. Kung talagang matapang ka, lumabas ka! Paulit-ulit itong isinisigaw ng matanda
hanggang sa magdesisyon na siyang lapatan ito ng kanyang palad. Matapos naman niya itong gawin, biglang napatigil sa pagsigaw ang espiritu nito. Kalaunan, nanginig ang tuhod ng matanda hanggang sa unti-unti na yung mapasubasob sa lupa. Nagsimula na rin itong magmakaawa sa kanya na siya namang labis na ikinagulat ng kasama nito. Matapos naman yung gawin ng gabunan, dito na nagsimulang tumawag ng tulong ang isa pa. Ang kaso lang, dahil nasa kasagsagan sila ng paggawa ng ritual, hindi ito basta-bastang makakaalis sa espiritual nitong katayuan. Ilang minuto pa ang lumipas, sinimula ng katayin ni Sangay ang walang kalaban-labang kaluluwa. Higit pa sa parusa ng isang bigong mangkukulam ang ginawa niya rito bago tuluyang mawasak ang kabuuan nitong wisyo. Pagkatapos nun, sinunod naman niya ang nagmamakaawa nitong kasama. Pero bago niya gawin ang parusang naghihintay dito, paulit-ulit niya itong tinakot upang magawa nitong maalis ang lahat ng karamdamang ibinato nito sa mga bata. Nang mapagpag naman ang gabunan ng lahat ng karamdaman, muli niya itong tinanong kung yun na ba ang lahat ng itinanim nila. Babala pa niya na, sa sandaling nagsinungaling ito sa kanya, huhugutin niya sa kailaliman ng impyerno ang kaluluwa nito para walang hanggan itong parusahan. Mariin din niyang inilahad na hindi siya nagbibiro sa kanyang mga sinasabi, kaya mas mainam na wag na siya nitong subukang linlangin. Para naman mapatunayan ang kanyang mga salita, ipinakita niya rito kung papaano niya hugutin ang kaluluwa ng namatay nitong kasama. Halos 6 na buhay na salita lamang ang kinailangan niya para maisakatuparan ang kanyang nais. Pagkahugot naman niya sa kaluluwa ng matanda, muli niya itong tinarakan ng espiritual na sandata, dahilan para mamatay ito sa ikalawang pagkakataon. Nakita mo na? Hindi ako nagbibiro sa mga kaya kong gawin. Alam kong hindi mo pa inaalis lahat, kaya may panahon pa para baguhin mo ang desisyon mo. Dahil kung hindi, alam mo na ang mangyayari sa'yo. Nang marinig naman yon ng matanda, bigla naman itong nagmakaawa sa kanya, sabay pagpag ng mga alupihan at salagubang na nakatago pa sa katawan ng 3 bata. Bago rin ito tumigil, sinigurado nitong malinis na ang lahat upang masiguro ang sarili nitong kaligtasan mula sa nakaambang parusa na kailanman ay hindi niya matatakasan. Nang magawa naman yon ng gabunan, lumuhod ito sa kanyang harapan habang inilalahad ang matindi nitong pagsisisi ukol sa mga bagay na kanyang nagawa. Matapos nun, dito palang winasak ni Sangay ang kaluluwa nito. Nang mapaslang na niya ang matanda, bumalik na siya sa kanyang katawan para ipagpatuloy ang panggagamot. Sa pagbalik ng kanyang ulirat, agad naman niyang napansin ang 2 albularyo na punong-puno ng galos sa mga katawan nila. Di na rin makapagsalita ang isa sa mga ito dahil sa tindi ng kanyang pinsalang natamo, makatakas lamang sa kamay ng mga aswang. Dahil sa pangyayaring yan, nagdesisyon siyang hanapin ang mga ito. Ilang araw din itong ipinatawag ni Sangay hanggang sa magkaroon na ito ng lakas ng loob para kitain siya sa sarili niya mismong lugar. Pagsilay naman niya sa gabunan, nagmamadali naman siya roong pumunta at sa kauna-unahang pagkakataon, lumabas siya sa lupang sakop ng kanyang teritoryo. Nang magawa na niya ito, kumpas lang ng kanyang kamay ang kinakailangan para mapalibutan ng mga engkanto ang mga dumating na aswang. Bagaman nagsasalita pa noon ng gabunan, hindi na siya nag-alangan pang pasugurin ang mga ito. Lumabas na rin noon si Kimat para tumulong sa pakikipaglaban. Pagsilay naman ng mga nilalang sa pagsugod ng kanyang mga kaibigan, di naman nagdalawang isip ang mga ito na salubungin ang kanilang pangkat. Sa isang iglap, nagkaroon ng matinding paglalaban sa lugar hanggang sa makita niya ang paglundag ng pinunong gabunan kasama ang iilan sa mga tauhan nito. Dali-dali nitong tinahak ang daan patungo sa kanyang kinaroroonan sa paniniwalang siya lamang ang kinakailangan nitong paslangin
para lamang matapos ang kaguluhan na kanilang kinakaharap. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, nagtatanga ng bukod tanging mutya itong si Sangay. Isang mutya na ang abilidad ay lumikha ng mga hindi nakikitang harang para ikulong ang kanyang mga kalaban. Sa paglapit naman ng gabunan sa kanya, bigla namang lumundag ang mga ito, sabay bulusok patungo sa kanyang kinatatayuan. Ang kaso lang, ng ilang metro na lamang ang kanilang pagitan, bigla itong tumama sa isang hindi nakikitang harang, dahilan para magkanda bali-bali ang kanilang mga kamay. Nabasag din ang mukha ng iilan sa kanila, na agaran naman itong ikinamatay. Matapos ang pangyayaring yan, imbis na ipagpatuloy nila ang pagsugod, pilit silang humanap ng paraan para makatakas sa ganoong sitwasyon. Ngunit kahit saan naman sila pumunta, wala na silang mahanap na butas na pwede nilang matakasan. Habang lumilipas din ang minuto, mas lalo itong lumiliit hanggang sa magsiksika na sila sa loob nito. Nang mapansin naman ni Sangay na tapos na ang kanilang pagtutuos, agad naman niyang pinasingaw ang hangin mula sa loob ng harang habang nagwiwika sa mga ito ng, Alam niyo ba ang mangyayari kapag nailabas ko na ang lahat ng hangin sa loob ng inyong mga kulungan? Sabi ng mga nauna kong biktima, para silang nalulunod sa kailaliman ng dagat. Bago kayo mamatay, pwede bang sabihin niyo na muna sa akin kung ano ba talaga ang inyong nararamdaman? Nang marinig naman ito ng mga gabunan, minura lang naman siya nito ng minura hanggang sa magsimula na itong maghabol ng hininga. Kalaunan, para na itong mga hayop na pilit na nagpupumiglas, madugtungan lamang ang kanilang mga buhay. Kalahating oras pa ang lumipas, bawat isa sa kanila tumigil na sa pangingisay. Nang mapagtanto naman niyang patay na ang mga ito, agad naman niyang ibinaling ang paningin niya sa kanyang mga kasama na kasalukuyang kinakatay ang mga natitira. Maya-maya pa, pagkatapos naman ng nangyaring labanan, dinala nila ang mga labi nito sa kuwebang nasa gitna ng talon. Ito kasi ang nagsisilbing imbaka ni Sangay ng mga bangkay upang masigurong hindi ito matutuklasan ng mga tao. Dumaan pa ang mga araw, nagamot na rin niya ang mga biktima. Bago rin umuwi ang mga ito, sa tulong ng 2 albularyo, nilinis nila ang baryo, maging ang mga karatig nito. Kalaunan, nang wala na silang gagawin, dito na rin siya bumalik sa dati niyang buhay. Wala namang nagbago, maliban na lang sa pagkakaroon niya ng mga bagong kaibigan. Magmula noon, lahat ng hindi kayang gamutin ng mga albularyo, pinapapunta sa kanya. Ayaw man ni Sangay ng ganoong trabaho, wala siyang pagpipilian, lalo pat ikinakatuwa naman ito ng kanyang mga kaibigan, lalong-lalo na si Diwatang Kimat. Ganda nito, no? Pero bitin.